May gagawin ka ba mamaya? Wala, bakit? Bagong sahod ako, baka gusto mo. Ay, nako, virgin pa ako. Virgin pa ako. Alika dito! Ay na, naanapan naman nga tinitatang mo na yan. Ate, Oh, nandiyan ka na pala. Kamusta trabaho mo? okay lang naman ate. Buti naman kung ganon. Sige, bis ka na doon. Sige ate. Bak, sagana matahan, adong mahalat at tawi. Awan mit maalan, Andres. Tatay tapay dito. Aguray ka mata, di ka lang makatututor, rapay dago sa makala. Mabisina ko ng Andres. Uray may isa. Wampay na alat ah. Nakatagtagarigan itong mga main, makalat ang arab. Mabaling nga di ka pa nagsasaaw, nakatagtagari ka, tumalino ka gititukak. Andres, adan. Eh, kaslad ng bak, natagsinan ka. Anapay ururayem. Ingato mo na. Nay, naisalat lang mo gayam. Ay na. Tagawi din Andres. Oh, maalat na dito. Sige intan, sumurot-surot kang tumay, awan tuloy ti maalak. Sakpay tatati malas. Hoy. Aguray kami ta. Sikat na awis sa kagawin, tapos ikaw mo tinabayag dita. Parta ka, mansag. Una yato yung tao na yan. Hoy, si kayo. Naalapanan yung manan ay ah. Kapag kami nagliwliw ba ka? Oh, dangaw tinalay lakay. Ay, ado ah. Oh, ay na originalay lakay. Ado ah. Ngem, madi na kahit agpatiliwag dito kak. Kasi sabang pilosopo ka nga talaga. Basit lang. Aminsag ka pa yagso, papispisang kan. Ate, No. tignan mo yung pasalubong ko sa loob ate. Talaga, ding ano yun? Surprise yun ate, tignan mo na lang sa loob nakapatong sa lamesa. Yeah, boy. Ah, sige ading. Salamat ah. Bakit ganon? Sa atin mo may pasalubong, ako wala. Sus, Andres. Di na kakay-kayat ah. Sa susunod na lang yung sa'yo kuya. Ba, Oh, bakit? may pasalubong din ako sa'yo. Ano? Ano? Si Bak mayroon? Ako wala. Ba't yung sa aramidon yung George? Kakaasi kami, Andres. Anong pasalubong mo sa akin? Surprise yun. Tsaka mo na malalaman. Surprise. Ito'y kamangmangan, nag-ginatirize. Tapos siya kawan surprise ka. Yung langit din, Andres, na yan. Mainggit ka ba na yun? Madya nga may ngingkit, mabisitak lang. Maka sideline lang ulit. Awan to surprise yaw. Oh, ipapala mo na, Andres. Awan ti pakialam yaw, parehas kayo ansag. Nagpigsang aglamo, nagnyati bagas. Upo ka muna, Baak. May gagawin ka ba mamaya? Wala, bakit? Bagong sahod ako, baka gusto mo. Ay, nako, virgin pa ako. Virgin pa ako. Anong sinasabi mo dyan? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ah, kala ko yung ano. Ikaw talaga, Baak. Joker ka talaga. Oh, sige, diyan ka na. Uuwi na ako. Dito ka na muna, Baak. Gusto ko sanang lumabas tayo. Oh, nasa war naman na tayo ah. Hay nako, labas, parang date, Baak. Ay, hindi pala pwede. May pupuntahan pa ako. May pupuntahan o ayaw mo lang, libre ko naman. Bakit mo ba pinagpipilitan yung sarili mo sa akin? May girlfriend na ako, kaya tumigil ka. 19 jam. Hoy, sika. Api bugbugam natin ko. Apay, bugbog kawak yan, ading mo. Nanggag ko. Madinak ngay para kinapong ko.
Apain bagak nga padam ni apong mo? Ano mga sinasabi niyo si Ading? Madami ate. Pangit daw ako. Hindi daw ako maganda. Apay dating bakit nga kasjay? Kabagbaga na pa lang ni Ading ko. Pangit na napinta si Suna. Ikaw na, napinta si Suna. Nice. Napintas pa isong tumboy mo. Ulitong pa nga bugkawan ni Ading ko. Pulos, di ka makumamaituyon. Sige Ading, dyan muna kayo. May gagawin pa ako. Sige ate. Ay baak, yung baga ka. Baak, totoo ba yung sinabi mong maganda ako? Ay, oo, totoo yun. Numamati ka kanya, indamit lang no katimulmulong mo no ka. Sabi na nga ba eh, nagagandahan ka rin sa akin. In your dreams. Ano ba? Gusto mo sumama sa akin? Labas tayo. Pag-iisipan ko pa, baka magalit yung my loves ko. Bakit pagagalit? Eh, lalabas lang naman tayo. Saan ba tayo pupunta? Siyempre, yung magandang place para mag-enjoy tayo. Enjoy, enjoy. Nag-enjoy nga ron no tomboy mo, tikadwa. Bagti. May sinasabi ka ba, Baak? Wala. Sabi ko, pag-isipan ko pa. Huwag kang mag-alala, Baak. Di naman ako boring kasama. Kapag ako yung kasama mo, malilimutan mo lahat ng problema mo. Eh, wala naman akong problema. Ikaw ang may problema, yung pagkatibo mo. Ate? Sige, Baak. Sana pumayag ka na lumabas tayo. Pumayag ak to, no dati kurkurang kon. Iba talaga ang apil ni Baak. Grabe.